Alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng sandatahang lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio, boses ng Kawal Pilipino. Sariling kalayaan ay kinalimutan. Sana'y upang mapapilan sa hukbong ng sandata. Mahal sa buhay ay nilisan dahil sa pangarap na maglingkod sa Inang Bayan. Kapayapaan ang bitin, sakripisyo ng bawat sundalo. Buhay ay laging nasa peligro sa panahon ng digmaan. Lumalaban na may tapang, iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan. Para sa bayan, sinumpaang tungkulin ay gagampanan. Ito ang panata ng isang away na hindi kalilimutan. Hirap at pagod ay lalampasan dahil sa pangarap na makamit ang kapayapaan. Kapayapaan ang bitin, sakripisyo ng bawat sundalo. Buhay ay laging nasa peligro sa panahon. Magandang gabi sa natahang lakas ng Pilipinas.
Magandang gabi sa bayanang Pilipino. Isang pagpupugay sa 124 na anibersaryo ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Ako po si Major Luzel Lara at ito po ang inyong kawal. Ang ating hukbong katihan ng Pilipinas ay may matingkad na kasaysayan ng kabayanihan, kagatingan, at maalab na pagmamahal sa ating bayan. Sa loob ng 124 na taon, naging saksi ang ating hukbong katihan sa anumang hamon, pagsubok at tagumpay ng ating bansa. Ang ating Philippine Army ay naging simbolo na rin ng pag-asa at bagong buhay ng mga tao at komunidad na minsan ay namuhay sa anino ng takot at karahasan. Kaya mga katropa, ngayong gabi, bilang pagpupugay sa lahat ng kasundaluhan, kawani ng Hukbong Katihan ng Pilipinas, makakasama po natin ang isang magiting na kawal. Makakapanayan po natin ngayon ang Commanding General of the Philippine Army, Lieutenant General Jose Kalingasan Faustino Jr. Sir, magandang gabi po at isang karangalan po na makasama namin kayo sa ating programang Ang Inyong Kawal. Magandang gabi, Lu. Magandang gabi rin sa lahat ng tagapanood ng Ang Inyong Kawal. Binabati ko rin ang lahat ng bumubuo ng Hukbong Katihan ng Pilipinas na nanonood ngayon. Unang-una, sir, gusto ko po kayong batiin at lahat ng kasundaluhan at kawani ng ating Hukbong Katihan ng Pilipinas ng isang maligayang anibersaryo po. Maraming salamat, Lu. At bagamat ako ay bagong talaga lamang na pinuno ng Hukbong Katihan ng Pilipinas, isang malaking karangalan sa akin ang maging bahagi ng 124 na anibersaryo ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Sir, being a senior general officer and you have served the Philippine Army and the entire country for a significant number of years, may I personally ask, sir, malaki na po ba ang pinagbago ng ating Philippine Army noon at ngayon in terms of its capabilities, personnel? How is the Philippine Army today? Yes, thank you, Lu. The Philippine Army has been into, I should say, a transformation from the time I entered the service more than 36 years ago. Napakalaki na ng pinagbago, Lu, from the number of personnel to the capabilities that we have right now and to the systems and processes na sinakatuparan na nung kahit pa yung mga naunang commanders na naging Commanding General ng Philippine Army. At ang masasabi ko siguro kung sa improvement din lang o sa lahat ng proseso na aking nakita simula pa nung aking pagpasok, napakalaki na ng ang masasabi ko is parang sa pag-develop ng kasundaluhan natin pagdating sa simpleng kasuotan, sa equipment, sa armas, sa mga proseso na dinaanan ng paghahanda para sa future threats and everything. Malaki na ang pinagbago talaga ng Army natin ngayon. Sir, the Philippine Army envisioned itself as a world-class army that is source of national pride. Sir, are we treading towards that path or we have already achieved that? Right now, we haven't achieved that yet, but we are slowly going to that direction. For this year or for the next year, our target is to be a respected army in the region, in Southeast Asia, and I think we're there already. When you say world-class army, ang target natin sa 2028, our target is 2028 to be a world-class army by 2028. We're slowly treading there, and with the capability build-up that we have, with the improvements that we do in our human resource assets, and the modernization that is ongoing right now, and the support of the national government, we're slowly getting into that world-class
standard that we want to achieve by 2028. Mga katropa, sa ating pagbabalik, aalamin natin ano ang mga hamon na hinarap at pinagtagumpayan ng ating hukbong katihan. Magbabalik po ang inyong kawal. Nyo ay natural na lunas sa inyong karamdaman, buksan ang isipan at palawakin ang kaalaman. Sasagutin ang inyong mga katanungan at magbabahagi ng mga kwento ng kagalingan. Ako po ang inyong lingkod, Dr. Edinel Calvario. Hayaan niyong samahan ko kayo tuwing Sabado at Linggo, alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa Hiling Galing, live dito sa UNTV. Tuloy-tuloy ang paghahatid ng serbisyo publiko ng programang Serbisyong Bayanihan ngayong may krisis dahil sa pandemya. At bilang bahagi ng ating pinaigting na paglilingkod bayan, maaari ninyong ipaabot ang inyong mga pangangailangan sa pamamagitan ng aming mga social media account. I-type ang inyong pangalan at ang inyong suliranin o kahilingan na ibig ninyong aming maaksyonan. Hintayin ang aming reply at posibleng isa kayo sa mga tatawagan at makakausap namin ng live. Kaya tutok lang sa Serbisyong Bayanihan. Sa tulong ng Diyos, kung ano po yung ating maaaring mapagtulong-tulungan at atin pong matugunan sa inyong mga pangangailangan. Ito po'y walang hinihinging kapalit sa kanino man. Ang ating pong programa ay bukas. Unang-una ay sa diwa po ng ating pagdamay sa ating mga kapwa-tao at kung ano, lalo na sa ganitong kalagayan ng ating pong sitwasyon sa buhay, ano ang ating pong maaaring maidamay dun sa mga talagang walang-wala at kinakapo sa buhay. Sakaling meron po namang lumalabis dun sa iba nating mga kababayan, malaman nila kung sino yung nangangailangan, kung sama-sama po tayong magkakatulong-tulungan. Paalala, ang Serbisyong Bayanihan ay hindi humihingi ng anumang kapalit sa tulong na aming ibibigay sa inyo. Ako ang inyong Kuya Daniel Razon at dito po sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Ito po ang Serbisyong Bayanihan. Naipapasa ang Coronavirus Disease 2019. Naipapasa ang sakit sa pamamagitan ng direct contact at paglanghap ng droplets mula sa bumahing o umubo na taong may sakit. Pwedeng tumalsik ang droplets mula 3 hanggang 6 na talampakan. Posibleng makuha ang virus kapag nahawakan ng droplets pagkatapos ay hahawak sa mata o ilong. Kahit wala pang sintomas, pwede nang mapasa ang sakit. Kaya mahalaga ang kalinisan at kaalaman para maiwasan ang sakit. A reminder from UNTV, your public service channel. Ito ang ilan sa madalas itanong tungkol sa COVID-19. Namamatay ba ang coronavirus kapag mainit ang panahon? Ayon sa WHO, nabubuhay at naipapasa ang virus kahit sa mga lugar na mainit ang klima. Naipapasa
Naiiwasa ba ang COVID-19 sa pamamagitan ng kagat ng lamok? Wala pang ebidensya na naipapasa ang sakit sa pamamagitan ng kagat ng lamok. Makapagbibigay proteksyon ba laban sa COVID-19 ang pagkain ng bawang? Kahit may antimicrobial properties ang bawang, wala pang sapat na ebidensya na nakapagbibigay proteksyon ng pagkain ng bawang laban sa COVID-19. Matanda lang ba ang maaapektuhan ng COVID-19? Anumang edad ay pwedeng magkasakit ng COVID-19. Mas malubha ang kalagayan kapag dinapuan ng COVID-19 ang mga may diabetes, sakit sa puso, hypertensive, asthma at may respiratory illness. Magagamot ba ng antibiotics ang COVID-19? Walang bisa ang antibiotics sa coronavirus dahil ang pinupuksa nito ay bakterya lamang. Pinapainom ng antibiotics ang isang COVID-19 patient kung may bacterial co-infection. Tandaan na mahalaga ang kalinisan at kaalaman para makaiwas sa sakit. A reminder from UNTV, your public service channel. Hindi ko matanda ka na. Wala kang silbi. So, mag-example na ang mga nagkakasalanan and may kakayahan kung nabigyan ng pagkakataon. Sir, nakaraang taon na hinamon tayo ng COVID-19. At isa sa ahensya ng gobyerno na agarang umaksyon ay ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas, partikular na po ang Hukbong Katihan. And we were all caught off guard. Actually, the whole world ay hindi prepared para sa COVID-19, para sa pandemic. But we went out there despite the limited knowledge on COVID-19. Sir, ano po yung mahalagang papel na ginampanan po ng Philippine Army noong pandemic? Ang Philippine Army ay pinapanatili niya ang kanyang operational readiness. So, kahit na anong pangyayari or anumang eventuality ang dumating sa atin, we make sure that the Philippine Army is ready. Tama ka doon na ang pandemic is something na bago para sa atin. But the Army as an organization is prepared to face whatever situation that arises, be it a calamity, and that, as you said, the pandemic, at kung ano pang threats na pwedeng harapin ng ating bansa. So, ang Army natin ngayon ay patuloy na nagsusuporta when it comes to personnel, to logistics, and tinutulungan din natin halimbawa yung ibang ahensya tulad ng DILG o ng DOH. At kasama tayo, ang AFP as a whole, kasama sa Task Force COVID Shield. So, ang Philippine Army bilang bahagi ng Armed Forces of the Philippines ay sumusuporta dito sa Interagency Task Force on Managing Emerging Infectious Diseases. And sa aking na-experience mula sa pagkagaling ko from a division commander to an area commander, ang Philippine Army ay nakahanda as a force provider sa ating mga units na nasa field, sa ating mga major units na nasa field, na nakahanda ang Philippine Army to provide the forces and to ng mga tao na na-train natin pagdating sa mga ganitong mga pandemic or kung anumang sitwasyon na maaari pang lumabas. Sir, did the Philippine Army change its processes, its systems when we were confronted with the COVID-19, with the pandemic? Because we have to enlist or we have to recruit
medical practitioners, and we were able to deploy immediately personnel. And at the same time, nakatutok po tayo sa ating internal security operations, and we were stretched to the limit. Paano po naging responsive? Paano na-overcome yung challenge na yun ng Philippine Army, sir? I think the processes that were established before allows the Army to adjust in any way kung ano man lumabas na situation. And as I said, pinag-aralan na natin before, these are emerging threats. Kasama itong pandemic. Although this is a new one, but we've seen how the Army reacted, and mabilis siya na naka-react, mabilis siya na naka-adjust. Admittedly, this is the new normal, and the Army adjusted its processes in terms, for example, recruitment. We were able to recruit some medical practitioners, some media practitioners also to help us deal with this pandemic. And of course, yung isang malaking dito ay yung tulong din na pinaabot sa atin ng ibang ahensya, na yun ang ginamit natin, yung expertise din ng ibang ahensya. We get the best practices and we applied it in our organization. During the pandemic, sir, ang Philippine Army has one of the high trust ratings dahil nga andun tayo kagad sa front lines, and there were stakeholders or partners na nagsasabing to address this calamity or to reach out, we became the vessel of blessings. They particularly trusted the AFP and the Philippine Army because we were trained to react in a particular way in urgent or crisis such as the pandemic. Yeah, that's true. The Philippine Army, through the years, we have evolved into a very professional organization, and the high trust rating that we achieved or that we got is a product of so many years of studies, so many years of studying human rights, studying international humanitarian law, and yung convergence that we had enabled us to learn how to deal with such situations na sabi ko nga, hindi mo kayang i-develop in a flick of a finger. You have to study it, you have to adapt it, and admittedly during the early years ng AFP, particularly during the martial law years, we had a very low, probably trust rating or approval rating. That's why it took how many decades before we really, professionalize our army into what the army is now. Ang nakakatuwa nito, anywhere you go, as I've seen when I was assigned in the field, talagang hands-on, nakita ng dalawang mata ko na talagang pag merong mga kalamidad, pag merong mga pangyayari na kailangan ng mabilisan na reaksyon, nandiyan ang Army. At kahit ang Army ay sabihin natin na hindi volunteer or hindi, the Army will always volunteer. But the good thing about is the local government units and other stakeholders are always there to looking for the Army. Please, can you do some things? Can you help us? And the Army is always ready for that. And I'm so happy that we've come into a point now that we are so trusted and we really have to maintain that discipline and that professionalism. Sir, bago po natapos ang taong 2020, ay hinamon ulit tayo ng natural calamities. We were in the midst of pandemic and we were also focused on some security concerns. Pero nung nagkaroon ng baha at ng bagyo ng Typhoon Ulysses, ang Philippine Army unang andoon rin agad. Kitang-kita ng mga tao na takot. We gave them comfort, we assured them that we are there for them. Saan po humuhugot ng lakas at ng tatag ang ating mga kasunduluhan? Alam mo, ang Army humuhugot ng lakas sa tao din. The mere fact na we are supported by the people, mataas ang ating trust rating, it's really for us to give back to the people. Yes, there is a pandemic and nagkasunod-sunod yung calamity. Sa calamity, sanay tayo eh. Ang Army talagang through the years talagang naka-prepare siya. May training tayo dyan. Meron tayong mga units dedicated for calamities and disasters.
I think, and even with that, we still perform our internal security operations and we're winning. I can say that we are really winning the war against the threats or to the security threats na ating kinakaharap. Because of, as I said, yung na-transform na natin into Army into what it is now, na kahit na anong security landscape or security situation ang dumating, nakahanda ang Army to face that. Ang lakas ng Army, nanggagaling din sa tao, at nakahanda ang Army in any eventuality na tumulong or magbigay ng serbisyo, be it calamity, pandemic, and of course, yung performance ng ating core competence when it comes to internal security operations. Maraming salamat po, sir. Mga katropa, sa ating pagbabalik, mas makikilala po natin ang namumunong general ng Hukbong Katihan ng Pilipinas, Lieutenant General FAUSTINO. Magbabalik po ang inyong kawal. Single mom po ako. Wala po akong kapatid. Patay na aking mama, papa. May 3 anak. Yung pangalawang anak ko ay special siya. Sarili ko lang po yung naghahanap buhay para sa amin. Umaangkat ako ng kalamay tuwing umaga pa lang. Tinitinda ko, nilalako ko araw-araw. Kahit saan ako nakakarating para makaubos. Magkano kinikita mo? 200 lang po sa isang araw. Kahit masama ang pakiramdam ko, kailangan ko kumilos pa rin. Kailangan ko magtinda, magkuha ng kalamay sa kapitbahay para lang may itinda at magamit na puhunan ulit tuwing hapon. Philippines is our home. We've been here for 50 years. Unusual times like COVID needed unusual solutions. So we thought we had to come up with something quick to help the poor people who are suffering. Sa kanila naman, ang naisip nila ay, nandito tayo sa Pilipinas. Dito ang headquarters. Bakit hindi natin sila matulungan in some other way? Ang Army, disiplinado. Kung ano yung sinabi mo, yun ang masusunod. Madaling kausapin, madaling mag-organize, madali ding ipatupad kung ano yung kailangan gawin. For me, Army was the best and for me the only solution to this. Gusto kong makapaglingkod sa bayan, gusto kong makatulong sa bayan. Nanibago ko nung pumasok ang COVID. Kasi inasahan ko na hindi ako makakauwi. Mamimiss ko yung magulang ko. Pero parte ng trabaho eh. Habang nagre-repack ako, inisip ko, kamusta kayong kapamilya ko? Meron di kayang tumutulong sa kanila. This is the first time in ADB's history that we have distributed food of this magnitude. That is why the idea of coming to the Army, when that came, I said, okay, let's move.
wanted to expand what is in a typical packet that is given to a family. The idea was that every family should get important things. 10 kilograms rice at saka another 10 kilograms worth of canned goods, which translated dun sa 35 cans altogether. Plus, may kape sila, plus may gatas sila para dun sa nutritional value nung binibigay natin. Ito ang pinakamarami na ibinibigay or natatanggap ng isang pamilya sa buong Metro Manila, no? Sana tulungan nila ako kasi ako lang kasi isa eh. Wala kaming matiraan pa. Pag alis nila dito, wala kaming matiraan. Saan kami lilipat? Paano mga anak ko? Kasi kung hindi ako magsisikap, paano sila? Gusto ko na sumuko minsan, lalo na ngayon. I think Filipinos should keep that spirit of hopefulness alive. I think we will. It's going to be not easy, but I think together we will get over it. It's an unusual crisis, but we will get over it. Sa mga kababayan po natin, kapit lang po, may awa ang Diyos. Matatapos din po tayo sa krisis na ito. Magtulungan lang po tayo. Maraming salamat po. Sana huwag kayong magsawa at sana po mag-iingat po kayo palagi.
ba o ang isang kakilala ay nagpakahirap pakainin o di kaya'y hindi maawat sa pagkain? Baka kailangan nyo na ng psychological intervention bago pa ito mauwi sa matinding pinsala sa kalusugan. Learn what signs to watch out for and how to get help. Watch Doctors on TV this Sunday, 11:30 in the morning. Sa mga frontliners po natin, kami po ay nagpapasalamat at kumikilala sa inyong pong mga serbisyo at sa inyong mga sakripisyo. Makakaasa po kayo na kami ay tutugon sa inyong mga panawagan at sa panawagan ng pamahalaan na we should stay at home at gawin ang mga kaukulang protective measures against COVID-19. Kasama po kayo sa aming mga pananalangin sa Diyos na maingatan kayo at ang inyong mga mahal sa buhay. Salamat sa Diyos sa pagkasangkapan ng Panginoon sa inyo upang tuluyan tayong manaig sa laban na ito. Salamat mga frontliners. Gaano ba tayo kahanda sa posibleng pagdating ng isang sakuna? Taon-taon nasa 20 bagyo ang dumadaan sa ating bansa. Di na rin bago sa atin ang mga pagbaha sa panahon ng tag-ulan. Bawat araw din may napapaulat na mga sunog, pati na ng mga pagyanig ng lupa sa iba't ibang lugar. Dito sa Metro Manila, pinaghahandaan natin ang posibleng pagtama ng isang malakas na lindol na kung tawagin ay The Big One. Gaano nga ba tayo kahanda kung may dumating na sakuna? Meron na ba tayong first aid kit, go bag, o kaya naman emergency plan sa ating mga tahanan? Manood ng Lifesaver upang matuto ng disaster preparedness at malaman ang mga dapat gawin kung sakaling dumating ang isang sakuna. Tandaan, mahalaga ang kaalaman at abilidad. Para sa oras ng kalamidad, ikaw ay Lifesaver. Para mabawasan ng stress habang may krisis. Normal lang ang makaramdam ng lungkot, stress, takot o galit sa kasalukuyang krisis. Ito ang ilang paraan para harapin ito. Panatilihing malusog ang katawan sa pamamagitan ng proper diet, tamang oras ng pagtulog, exercise with social distancing at pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay. Umiwas sa paninigarilyo, pag-inom ng alak o paggamit ng droga. Mag-ingat sa fake news. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang source tulad ng WHO at DOH. Libangin ang sarili at maging produktibo. Makatutulong ito para mabawasan ng stress habang may krisis. Higit sa lahat, huwag kalimutang manalangin sa Diyos. Kailangan mo ba ng health professional na makakausap? Tumawag sa National Center for Mental Health sa mga numerong ito. A reminder from UNTV, your public service channel. Mga pagkain na makatutulong magpalakas ng immune system, kamote at talbos ng kamote. Ayon sa WHO, mas madaling kapitan ng COVID-19 ng taong mahina ang immune system. Kaya payo ng DOH, kumain ng prutas, gulay at root crops para mapalakas ang immune system. Ang kamote at ang talbos nito ay dalawa sa mga inirekomendang pagkain ng National Nutrition Council. Ang kamote ay isa sa mga pagkain na may pinakamataas na vitamin A. Ang vitamin A ay nakatutulong mapalakas ang immune system, labanan ng impeksyon at para maging malusog ang respiratory system. Ang kalahating tasa o 100 grams ng kamote ay sapat para mapuna ng kailangan na vitamin A ng katawan sa isang araw. Ang
talbos ng kamote naman ay nagtataglay ng iron at polyphenols na makatutulong laban sa impeksyon. Tandaan na ang tamang pagkain ay makatutulong labanan ang sakit. A reminder from UNTV, your public service channel. Sir, nagtanong-tanong po ako sa mga AFP leaders because unfortunately, I didn't have the opportunity to work with you and under your command. Nagtanong-tanong po ako sa mga senior officers, ano ba ang leadership ni General Faustino? And they all said, General Faustino is a mission-driven, focused, however does not compromise the morale and welfare of the people. General Faustino is a decisive leader, yet very charismatic. He leads by example. Sir, please indulge us para mabigyan din naman ng inspirasyon kami mga junior officers at lahat ng mga nakatutok sa ating programa. So, what is the brand of leadership of Lieutenant General Faustino? Well, I've been in the service for more than 36 years now. In a few years or in a few months, I'll be retiring. But I didn't stop learning. For me, leadership is don't stop learning. As soon as I joined the Army, different branch of leadership na obserbahan ko lahat yan. From platoon leader up to the level ng area commander and now as the Commanding General of the Philippine Army. I never stopped learning. For me, it's like, ang brand ko ng leadership is, before I decide, I really consult. Consultative ako eh. I don't have the knowledge of everything. I don't know everything. I mean, like, you might be the commander. That's why you have staff that will give you all the data, the inputs, the information before you decide. So, one thing maybe that really propelled me into where I am now is that yung ako, myself, kailangan matuto ka rin na you should know how to be led. So, para maintindihan mo, malaman mo yung dynamics ng isang, for example, isang unit, isang organization. I have, in my experience, I use a different style when I was a platoon leader or a junior officer because that's more or less combat. Combat where one mistake, one tactical mistake will cost the lives of some people, of some of your soldiers. When you go higher, one false decision sa planning will cost the lives of so many people. So that's why you really have to you know, by experience, you learn, and as you mentioned, mission will always come first. Mission will always come first. But you cannot successful complete the mission if you're not taking care of your men. So that's basically, that's it, ang ating leadership. But as you go higher, sabi ko nga, from tactical to operational to strategic, those are different levels then. You have to apply some sort of, some kind of style of leadership that is applicable to any situation that will happen. But basically, a good leader should have a good heart. Yun yung ano ko. Whatever the situation is, yung foundation should be there, and you should have a good heart. Ganda po nun, sir. A leader po mga katropa must have a good heart. And you are one of those leaders who has a good heart and a good heart for service. Sir, for the remaining months, should I say, for the service in the Philippine Army, in the AFP, what is your aspiration for the Philippine Army? Well, the Philippine Army, kahit naman gaano kahaba o kaiksi lang yung term ng isang leader, is already na-set na kumbaga ang direction niya because of the Army Transformation Roadmap. Kung meron mang i-add ang isang leader dyan, hindi na siya masyadong, it will not veer away from this path that has been already established by our former commanders. But for me still, as the premier force provider of the Armed Forces of the Philippines,
my desire really is to increase more the readiness condition of our units, to increase the pagdating sa human resource, yung training ng ating mga tropa, na talagang mailagay sila sa sa kanilang core competence, na talagang they will function according to their expertise. Yan yung mga tinitingnan natin. At saka, of course, yung modernization, na talagang mag-roll yung modernization into what we desire to be a world-class army by 2028. Yun yung mga ini-envision natin. Maybe I'll be serving for a very few months, but in that short period of time, I want to see the Philippine Army ready to accept more challenges and be prepared for more, like, for example, hopefully, after this pandemic, na wala nang ganon kalaki na mga pangyayari na unexpectedly na dumarating. But the Army will always be prepared for any eventuality. That's why yun yung target ko, talagang i-prepare yung Army kung anumang security landscape, security situation ang dumating. Sir, madalas po sinasabi ng mga partners natin and stakeholders natin when we have meetings with them, iba na ang Army ngayon, iba na ang AFP ngayon, because the perception before, the Army as very stiff. Parang there is a gap between us and the people. And now we are more engaging. We are now open to talks. And do you personally believe that this shared responsibility for peace will eventually win us a lasting peace? Yes, I've seen it. It's convergence. It's stakeholders engagement. It's a collaboration of all the stakeholders. It's good to note now that there is a realization, for example, that insurgency is not solely a military problem. There was that thinking before that anything that has to do with insurgency, NPAs, as Army yan. But now it's different because of, lalo na ngayon, the institutionalization of the NTF-LCAC, where it is a whole-of-nation approach. And we see it now being realized. Before we have whole-of-government approach, na pinapractice naman natin yan before. But it is in this administration where I've seen it, and I've experienced it because I was a field commander before I became the Commanding General of the Philippine Army, where collaboration and the civilian agencies, local government units are the ones leading the charge, and the Army is just supporting. And because of that, because of this collaboration, the trust between organizations, between institutions, between the Army and the government, the local government, between the non-government organizations, between all other stakeholders, dahil nakakatrabaho lagi ng Army, they've seen the real. You have to know one organization to say na kung ano siya talaga. And that's what happened to us. Nung nag-collaborate na lahat, nakilala nila ito yung inyong Army. So, naging matagumpay yung ating insurgency, counter-insurgency campaign because of that. And the Army will be very, very happy to stay in the background. We're there to support, we're there to give ideas, but we will be very, very happy na ang nagli-lead talaga nito is ang ating mga local chief executives, ang ating mga local government units. Yes, sir. There are local chief executives that already declared the CPP-NPA as persona non grata. And in this war, we feel, the Philippine Army feel that we are not alone in this fight. Right. Because we have their support, we have Right. them also charging and leading the fight to win the peace. Right. Mga katropa, huwag po kayong alis, magbabalik po ang inyong kawal. Ako po si PFC Eugene Almojero 915201 Infantry Philippine Army, assigned 62nd IB. Dati akong NPA. Bilang NPA, namumuno ako sa squad at minsan nasa taas na level ng organisasyon. Nandito ako para gusto kong ipakita at iparamdam ang pagiging isang sundalo, kung paano patakbuhin ang buhay at ang paano ipakita sa mga kasama na ang buhay bilang normal at nasa bayan.
Pasalamat din ako sa buong Philippine Army, sa Hukbong Katihan ng Pilipinas, na binigyan kami ng chance na magbago at bumalik mismo sa sabak sang gobyerno. Ako si PFC Almahero, ito ang buhay sundalo. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Tayo po ay nagpapasalamat sa ating mga garbage waste disposal teams sa lahat po ng mga hospitals. Sila po ay kasama natin as frontliners sa pakikipaglaban dito sa sakit na COVID-19. Isa po sa pamamaraan ng paglaban sa sakit na to ang kalinisan. Muli ang ating pagsaludo sa kanila sapagkat sila ay nagtsatsaga para sa kapakanan nating lahat. Naway lagi po kayong ingatan na ating Panginoong Diyos at huwag po kayong magsasawa na tumulong sa ating mga hospital sa paglaban sa sakit na COVID-19. Salamat po ng marami. Manibela. Ito ang tama at maling paggamit ng bleach kung gagamitin na panglinis sa bahay. Ihalo ang 1/4 cup ng bleach sa 1 galon na tubig. Iwasan na paghaluin ng bleach at ang mga produkto na may ammonia tulad ng panglinis ng salamin dahil makagagawa ito ng nakalalason na chloramine. Huwag haluan ng alcohol ang bleach dahil nakalilikha ito ng chloroform na makasasama sa kalusugan kapag nalanghap. Huwag din paghaluin ng bleach at asido dahil nakalilikha ito ng chlorine gas na kapag nalanghap ay makasasama sa baga. Tandaan na mahalaga ang kalinisan at kaalaman para maiwasan ang sakit. A reminder from UNTV, your public service channel. Sir, we've just celebrated the 124th anniversary of the Philippine Army. May mensahe po ba tayo, sir, sa mga stakeholders and partners po natin, sir? Unang-una, pasasalamat sa ating mga stakeholders, sa ating mga nakatrabaho na patuloy na tumutulong sa
Hukbong Katihan ng Pilipinas upang mapanatili natin ang katahimikan dito sa ating bansa. Pangalawa, pag-alala sa ating mga kasandaluhan na nagbuwis ng mga buhay nila sa pagpapanatili ng katahimikan. Alam mo, masakit para sa atin na mawalan ng mga kasamahan sa mga kasandaluhan natin. I offer my snappiest salute sa ating mga yumaong mga kasundaluhan, kasama ang kanilang mga mahal sa buhay, ang kanilang mga pamilya. At ang panghuli ay ang isang muling pasasalamat sa ating mahal na Pangulo, Mayor Rodrigo Roa Duterte, sa kanyang walang sawang pagtulong sa ating mga kasundaluhan. Alam natin kung ano na yung mga naibigay na tulong ng ating Pangulo. Siya yung nagbibigay din sa atin ng lakas na alam natin na merong isang pinuno na nasa likuran natin na hindi tayo papabayaan kahit na ano pa mang mga pangyayari. Maraming salamat po, sir. Muli, isang karangalan po na makasama namin kayo sa ating programa. More power po sa inyo, sir. Ang iyong leadership is more than just a guidance to us, but an inspiration to every men and women of the Philippine Army. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat, Lu. Magandang gabi. Mga katropa, maraming salamat po sa pag-antabay sa ating programa. Sa susunod na Sabado, magkikita po tayong mali. Pilipinas, isang karangalan po na kayo'y aming mapagsilbihan. Ako po si Major Luzelle Lara at ito po ang inyong kawal. AFP, you can trust. What is a soldier? You see them in the news. You see them in video games, in TV, movies, the internet. We see the action, amazed at the equipment, in awe of the skills. But what is a soldier? What lies behind the guns, the bullets, the gear? An ordinary human being, just like you. An ordinary person that will become the country's best, the country's brightest, the country's heart and soul. A nation's servant whose honor is to serve the Filipino people. A protector whose duty is to lead in times of trouble. A noble warrior that has chosen to push themselves to being the best that they can be. An ordinary Filipino, just like you, that has chosen to serve, lead, and whose extraordinary actions can inspire a nation. What is a soldier of the Philippine Army? An ordinary Filipino called to do extraordinary things. A human being with heart and soul. A warrior with a noble code. A protector of our freedoms. A Filipino hero. And you could be one too. A soldier of the Philippine Army. Serve, lead, inspire. Find your calling here. Join the Philippine Army today. Serving the people. Securing the land. Ang inyong kawal, magtatakbo sa inyo, ang sandigan ng mamamayang Pilipino. Kagitingan, katapatan, kabayanihan, taglay ng kawal nyo. UNTV, your public service channel. Ang
susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. The words of God heal. Walang napakagandang pamumuhay sa mundo, hindi nabubuhay kang may patayan. One of the most important things in life is to know the essence of living. Let us analyze. Let us serve nobody else than God. You will be hearing from Brother Eli things that you need to hear from the Bible. Find a preacher now in this time who is speaking in details all answers to who is Christ? Is he God or man? May dating tayo sa Diyos. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio, Boses ng Kawal Pilipino.